Ang episode na ay tungkol sa mga advantage kung ikaw ay independent or namumuhay mag-isa. Hello, ako nga pala si Kyle at may tatlong taon akong experience sa accounting at may mahigit isang taon na rin akong experience sa pamumuhay mag-isa. Sa personal kong istorya, exactly one year ago, Lumipat ako dito sa Davao City at mas pinili kong mamuhay mag-isa. Kasi wala naman akong kakilalang relatives or close relatives dito sa Davao City na pwede kong pagtirhan temporarily. Kaya uh, mas pinili ko rin um, mamuhay mag-isa para hindi ako makabala sa ibang tao. So yun, napakaraming experience, napaklasiklasing emosyon sa first three months ko dito sa Davao City. Halos iyak araw-araw, homesick. Partida pa yan kasi... Linggo-linggo akong umuuwi kasi musician ako doon sa simbahan namin. Pero araw-araw pa rin talaga parang nahuhomesick ako. Napakadaming klase-klaseng emosyon. Siyempre masaya, malungkot, nangungulila. Pero napakarami ko talagang natututunan. Kapag kasi ikaw lang mag-isang namumuhay, naobserbahan ko sa pamumuhay mag-isa, is parang mas mapapabilis yung growth mo as a individual person. Kaya yan ang share ko sa inyo ngayon, mga advantage kung ikaw ay independent or namumuhay mag-isa, kaya tara start na tayo. Isa sa mga advantage kung ikaw ay independent or namumuhay mag-isa ay ang meron kang peace of mind. Peace of mind in a way na meron kang isang place Or meron ka ng option ngayon na maging totoo sa sarili mo. Meron ka ng option ngayon na wala kang ibang iisipin, kundi paano rarausin yung sarili mo. Kung paano mo ipaprocess yung sarili mong emosyon, paano mo isusurvive yung sarili mo, at paano mo aalagaan yung sarili mo at hindi ka naaasa sa iba. Meron kang peace of mind in a way na wala kang naaabalang ibang tao, wala kang um, iniisip na iba. Yun yung sarili mo lang talaga yung meron kang option na ngayon na maging totoo at maging tapat at maging honest sa sarili mo. So yun yung pinaka number one na advantage at na-observe ko nung nagsimula akong mamuhay mag-isa. Okay next, isa sa mga advantage kung ikaw ay independent o namumuhay mag-isa ay ang you start to literally stand on your own feet. Kapag ikaw ay namuhay mag-isa, wala kang choice. Kundi alagaan mo ang sarili mo, iwasan mong magkasakit kasi especially kapag napakalayo mo sa pamilya mo, walang ibang mag-aalaga sa iyo kundi sarili mo lang. Dapat maingat ka sa kinakain mo, dapat kung meron kang maramdamang konting mga sakit, dapat iniinuman mo agad ng gamot. At syempre, kailangan mong i-maintain na kumain ng masustansya mga pagkain. At also, mag-exercise. Kaya kapag ikaw na lang namuhay sa sarili mo, wala kang ibang choice kundi alagaan yung sarili sarili mo kasi andun yung realization na walang ibang gagawaan niyan sa iyo kundi ikaw at ikaw lang sa sarili mo. Kaya isa yan sa mga matututunan mo at advantage kung ikaw ay namuhay mag-isa. You stand literally on your own feet. Okay next, isa sa mga advantage kung ikaw ay independent o namumuhay mag-isa ay ang you will know more about yourself. Simula nung namumuhay ako mag-isa or yung nag-start akong bumukod sa bahay ng parents ko is ang dami kong natutunan sa sarili ko na hindi ko natutunan noon. Napakarami kong na-figure out na bagay sa sarili ko na ngayon ko lang nalaman nung nag-start akong mag-focus sa sarili ko kasi nga bumukod na ako. Ang dami mong matututunan sa sarili mo, time goes by kapag ikaw lang mag-isa na bumubuhay sa sarili mo. Dati meron ako mga bagay na hindi ko re realize pero nare-realize ko na ngayon. Gusto ko pala yung mga bagay na yun. Mga bagay na hindi ko pa natatry, na-figure out ko na lang siya nung nag-start ako maging independent independent. Napakaraming mga, napakarami kong na-figure out sa sarili ko at nagpapasalamat ako na mas nakilala ko yung sarili ko nung nag akong maging independent. At magiging masaya ka at magiging fulfilled ka kasi parang hindi na stranger yung sarili mo. Hindi ka na makakapagsabi na hindi mo kilala yung sarili mo kasi most of your life, most of the time, kapag ikaw ay independent, wala kang ibang kausap, wala kang ibang mapag-uusapan at wala kang ibang kasama kundi yung sarili mo lang. At mapipilit-pilitan ka at hindi mo ma-realize -re na nakikilala mo pala by time yung sarili mo. Kaya isa yan sa mga advantage kung ikaw ay independent o namumuhay mag-isa. Okay, next. Isa sa mga advantage kung ikaw ay independent o namumuhay mag-isa ay ang realization. Nung nag-start akong mag maging independent or namumuhay mag-isa ay realization. Nabanggit ko nga na sa first three months ko, iyak lang ako ng iyak. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko parang nangangapa pa ako mabuhay mag-isa parang hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula hindi ko alam kung ano yung dapat ko dapat at hindi ko dapat gawin pero napakaraming realization mga na ko ng mga bagay na hindi ko na-realize noong nasa bahay pa ako ng parents ko isa sa mga realization ko noon is na overlook ko yung mga time na kasama ko pa yung mga parents ko ng madalas. Na overlook ko yung mga time na nakakasama ko yung mga kaibigan, kapatid at mga mahal ko sa buhay ng madalas. Na overlook ko yung parang tinik advantage ko lang na malapit ako sa kanila at hindi ko lang man nilubos yung mga time na kasama ko sila. Kapag ikaw ay naging independent, marirealize at marirealize mo na napakahalaga pala ng oras sa isang tao. Napakaliit lang ng time span natin. At every time na ma-realize re mo yan, kapag nag-start kang mabuhay mag-isa, ma-appreciate mo ang mga oras na in-spend ng mga tao sa'yo. Kaya isa yan sa pinakamabigat na realization nung nag-start ako maging independent. Ang realization na hindi pala dapat tinitake advantage ang mga oras na nakakasama mo pa yung mga mahal mo sa buhay at malapit sa'yo. Bakit ko ba sinishare to sa inyo? Kasi naniniwala ako na bubukod at bubukod tayo sa mga poder ng ating mga magulang. Bubukod at bubukod bubukod tayo sa mga mahal natin sa buhay. Kaya ang gusto kong sabihin sa iyo ngayon, kung nasa puder ka pa ng pamilya mo ngayon, malapit ka pa sa mga mahal mo sa buhay, malapit ka pa sa mga kaibigan mo, spend mo ang oras mo ng mas madalas sa kanila. Especially ngayong nagpaplano ka ng bumukod. Kasi mas ma-appreciate mo yung mga memories na ginawa nyo kapag ikaw lang namumuhay mag-isa. Kaya mag-spend pa tayo ng madalas ng oras sa mga pamilya natin at mahal natin sa buhay ng madalas. Kasi sino ba naman yung isa sa mga rason kung bakit tayo nagsusumikap sa buhay. Sino ba naman ang isa sa mga rason ng lahat ng mga ginagawa natin? ba diba, para rin naman sa kanila. Kaya deserve nating lahat na mag-spend ng oras sa mga pamilya at sa mga mahal natin sa buhay. Kaya don't ever take advantage yung mga panahon na nakakasama mo pa sila. Yun na. Ops, tama na. Tama na sa drama. So, yun lang. Yun yung mga advantage na i-share ko sa inyo at sana'y may natutunan kayo kahit konti sa mga general kong mga advantage kung ikaw ay independent or namumuhay mag-isa. O nga pala, kung ikaw ay negosyante or napaplano magnegosyo, join ka sa community na create ko. Uh, click mo lang yang uh, link na nasa description. Nandyan lahat ng mga link ng ating social media at also ng um, FB group natin para sa mga negosyante o sa mga gustong magnegosyo. So, 'wag mo na rin kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa page at sa YouTube channel natin. At uh, 'yun lang sa video na 'to at 'wag kalimutan na ang faith without action is fiction bye guys